Alam ko ginaganyan yan eh. Hindi sino? Ako ba? Ay! Birthday ng papa ni Mylabs. Happy birthday, Lolo! Good morning! Good morning, Khalil! Si Khalil, kay sayo ka ayun, nagpabadlong. Ayun, batagin kumakain siya. Ano oras na ba? Nagising siya 5:30. Ewan ko, alarm na talaga ng katawan niya is 5:30. So, ayan, 6:30 na ng umaga. And, ngayon, nagpe-prepare ako ng coffee. Meron ako nakita dito na coffee. Matagal na to pinadala sa amin. Ngayon ko lang na kita ulit. And, ayan siya, oh. Ayan. Bean here, Irish cream drips. Ang kung coffee talaga to. Parang hindi siya coffee kasi bakit multi-milk chocolate honey? Ay, hindi ako sure. Pero ganito yung mga nasa laman niya. And itatry ko kay Mylabs. Ang bango niya. Sobrang bango. May coffee talaga. So baka coffee talaga yan. Wait. Ganito yung itsura niya. Ayan, naka-seal siya, tapos meron siyang ganito. Ano ko to, nalaman ko to kung paano siya gamitin dahil kay Benji sa It's Judy's Life. Kasi ganito yung ginagamit niya minsan sa coffee. Alam ko ginaganyan yan eh. Tapos magpapainit ka ng tubig. And then, dyan mo yan. Ayan. Let's see kung anong lasa niya. Kay Mylabs to. Kasi baka matapang. Ito naman sa akin. Naubusan na kami ng creamy white, kaya mahilo na lang. Ayan na siya, guys. Ayan. Ewan ko ano lasa nito. Pero nilagyan ko ng konting sugar kasi si Mylabs gusto niya ng konting sugar. Ayaw niya na sobrang matamis, kaya konti lang. Ito kay Mads. Ayan. Tapos yung sa akin, Milo. Ayan, patry natin sa kanya. Khalil! Ay, sige pa cute. Sige pa cute. Me? Try daw. Sino? Bag-o? Try lang. Sagot ni. Si Muhita. Muna akong kape. Oh. Niya sino? Wow, yamaw! Asin mo ibutan. Di ka ng coffee dito nga. Hinatag ba nga drip-drip. Gusto ba yun? Naku kung ganan baka. Tabang ra, gamay ra kong sugar gibutang. Sakto na. Lami? Dili siya kanis kape. Dili. Kada bitang coffee mo sa... nila? Dami man. Coffee sa coffee shop. Ayan, napaday nila. Katungubog ko ba? Nagpapalit. Oh, sa sobrang lasing niya, pagkagising ko, ang dami ng doughy dito sa floor. Sa sobrang lasing niya, ang dami niyang kinuha Sana yung ba? nakain pa eh, tapos nakatulog na ako. Para ko sana ubusin doon tatlo. Ang daming doughy. Pagising ko, bakit ang daming doughy dito? Kaya pala, may lasing pala. Shh! Bata! Shh! Bata! Eh! Napay, pinaslow mo. Huwag hangad kay mama. Kuya! Oh, kanang sa sudlanan. Kana na sa kilid. Shh! Hoy! Hoy! Bata! Eh! Napay, pinaslow mo. Shh! Khalil! Khalil! Agi si mama. Agi si mama. Lulu, katuwaan niya eh. Daan si mama, bidaan. Daan si mama. Sige, bitita na kayo ng kaunon. Acting, be. Acting. No, no. Fake cry, be. Fake cry. Khalil, fake cry, Khalil. Wak. Fake cry, fake cry. Da. Suko, tita. Yes, kono. Yes. Suko,
maliit na. Da. Musukol, musukol. Musukol, musukol. Naong dyan, marag pato, marag pato. Sakdiya pa ka. Huwag na, lala, katawa niya. Uy, bangkil. Ibagilan. Uy, batang na ibangkil. Ayan, breakfast kami guys. Ininit lang namin yung tirang ulam kagabi, yung nilagang baboy. Ayan. Matay ng rice. Libang pa dyan si Khalil. Hi, no. Unsa magputos kang tupuki, nag-iibot. Ay, ginawa ko. Lumabas na talaga yung ngipin ni Khalil. Parang hindi naman siya yung ano, yung bangkil or yung eta. Katawa. Kasi pag-cute sa camera. Yung shape niya, square. Parang ito ata talaga yun. Ito na ngipin. Ayan. Bishigi. Kung saan ba na, sige na, pati. Okay, muna yun. Sige na, pati. Nanginana ko kung pagtulobo na na. Di ba, kuwan mo na siya, tapos mo siya magpasama sa likod. Yan, kakatapos ko lang mag-edit ng vlog for later. Kaya, ayan, ngayon lang ako nakababa dito. Ay. Tit. Where's your teeth? Maghuba! Abot na niya. Last time, hindi niya pa ito abot. Yung mga gamit dito. Ang kamera! Malalang! Kaabot na niya. Sira yan. Uy, naabot na niya yung CCTV. Bakuha na, hindi mo kanil. Uy. Ikaw bata ka. Nilibang ako. Big na dyan siya, no? Big na dyan siya. Bumaba ata yung ganito niya, oh. Ay, maabot naman niya. Hindi niya pa yan naabot last time. Nilingkod pa sa kong bilbil. Gracias sa Diyos. Daming orders ni Era. Ayan. 3 PM kaya pinaprepare na ngayon. Ang dami niyong order. Ito na yung mga natapos. Ayan, dalawang trio ng corn dog, dumplings, kimbap. Ang dami. Good afternoon! Good afternoon sa imong buhok nga barog kaayo. Umihigda. Ah? Napanihigda. Toink! Ayan, maaga yung bath time niya kasi maaga din siyang inantok. Last pa kasi siya nagising kanina. Kaya ayan, maaga inantok. Bath time na? It's bath time na? Hala, nay bata! Hala, kinsaning bataan ni! La! Why brief? Hoy! Lululu! Yata na maglaw. Oo. Kiat kayo. Shhh! Khalil! Ang nang, nasuko. Suko ang nang, nasuko. Let's go down na, Khalil. Slide lang ka dito. Slide lang daw ka diri, Khalil. Video lang ka lang video.
Nahog lagi mo? Tara ka. Diyan ka lang? Katawa. Cute kayo siya. Hindi ka picture na rin. Asa na? Shh! Khalil! Ting-ting. Basta siya walker mo. Routine. Morning routine. Nagkambak-kambak yung buhok. Yung wig, nagkambak-kambak. Sobrang dami mong buhok. Para ka lang naka-wig. Sigpangutot ba na siya, Mi? Ba? Download the Farm Animal Puzzle app from Asia on iOS and Android devices. Santa song. Ay, sakpan! Sakpan! Smile, please smile. And ayan, today is November 13, birthday ng papa ni Mylabs. So, nag-ano sila ng magkakapatid na pumunta dun sa puntod ng papa nila sa may Lapu-Lapu para mag-visit. And ayun, papunta kami doon with Ate Carla. Iwan lang sila, Mads, kasi open yung Mikio today. And ayan yung dinosaur namin. Arlit. Yan, medyo malayo-layo yung biyahe, guys, kasi sa Cordova pa yun. So, dumaan mga sa oras siguro. Dumaan kami sa gasoline station and bumili na lang ako ng mga makakain. Ayan. Tapos tubig na rin. Bili din ako ng tinapay kasi nagugutom. So, ayan. Ilang oras? Parang 1 hour na kaming nagta-travel or almost 1 hour. Medyo traffic kasi and rush hour kasi tanghaling tapat. So, ayan. Nandito kami sa Jollibee drive-thru. Ayan. Drive-thru. Kasi alas 12 na and hindi pa kami nagla-lunch. So, doon na lang kami magla-lunch and nag-take out na lang. Si Khalil tapos na mag-lunch. Pinakain namin dito sa sasakyan. And nagdede na rin. Na-overwhelm siya sa akong dede kasi sobrang lakas ng gatas ko. As in, parang, nakita ni Ate Carla, sobrang lakas. Ganun. Nabasa siya sa dede. But, mau po ampay ni Khalil. Yan po, mau po din nila. Dirty. Ayan, dito na kami. Ayan yung mga dito na sila. Oh, mama! Wala si Sina. Nainingaw-ngaw. Yan, nagsilos na po silos. Yan, kainan na. Nagdala siya ng Jollibee. Init man nila. And, andito si Papa Eli. Saan namin pinangalan si Khalil. Kay Lolo Elizer. Ayan. Ayan siya. Happy birthday! Ayan.
Happy birthday, Lolo! Happy birthday, Lolo! Happy birthday, Lolo! Happy birthday, Lolo Ili! Happy birthday, Lolo Ili! Ikaw, Ili man ka! Ili mo sa ka! Ilay man ka, Ilay! And nandito na tayo sa bahay, guys. And mayroon tayong bisita. Ang pangalan ay Bochok. Chok! Say hi! Say hi to the vlog! Madaming fan si Butchok. Kasi cute-cute ng cute-cute na yan. Si Khalil ay nakahubot-hubad, kaya wag muna natin i-video. Cute-cute! Simod! Tayo! Do! Ang cute-cute ng batang ito. Ang laki-laki ng batang ito. Big na kaayo ang Butchok. Lubot! Manang-mana ka sa tatangin mo. Gustong-gusto niya to, guys. Ayan. Ali, Chok! Gustong-gusto niya to kasi ang bango. Tingnan, sa sobrang gusto niya, tinanggal. Chok! Chok, look at yourself, Chok. May paki sa camera, si Butchok. Baka naliwat si mama. Baka naliwat si mong mama. Kung may camera mo, post na yun. Boxing face, smile face! Simod! Di simod mo siya ganyan. Sa aqua, yun yung lady. Hug! Ay! Hindi, love lang. Hug ya! Wala, boy, nag-iipan to. Dili ako. Ayaw po, duy. Lo, ayaw. Dili magbad ha, dili magbad. Ape lang. Love. Love, Love only, love. kaka. Nang load, das Butchok. Love.